shop. Itsurang... Akala ko parang hotel or restaurant na malaki. Hindi siya. Hindi Coffee shop. nung kaya, di kaya ni Tanamunta. No? Ala ka rin. Yeah! Mimosa. Yung pala yung sulu-sulu na pala. Yung pala yung sulu-sulu. Wow, karakal sulu. Wow, Sulu World. Uy, nyaw nya. Kababayaran. The new Apple. What is this? Get one free. Pero marami yung lagi ka naka-ready. Tawag ba ako din kasi kanina? Hindi mo ni-ready. Karantana mo. Woodstock. Ipin mo na ito. Ipin mo na ito. Kabalo. Dati po, Mantala. nakakati ng mga bata. May umiiyak, may mga... Sa salwan la. Sa salwan la kay ba't mamutput ka? Kabalo. Kaya lang kita ka ng pila maka. Anong kutang mo siya? Magkano lang? Ting magkano yan? Ano po, bili lang po kayo ng foods doon, tapos bibigyan po kayo ng stamp. Kaya lang po, doon pa po yung mag-harvest. Bawal pa po doon. Ah. Next week pa po. Next week pa to. Doon po.